Gusto ko i-share sa inyo yung isa sa mga una kong sinulat na dula para may kwento ko kung ano yung naging proseso ko sa pagsusulat nito hanggang umabot sa first draft or final draft. I think itong dula na ito medyo personal din sa akin kasi tinatalakay nito yung identity na na-realize kong hindi lang pala ako. So, there was a time, of course, I think siguro common naman ito sa mga gay people na hindi sila agad-agad nagka-come out. Depende siguro kasi sa pamilya, kung gaano ka-open yung pamilya or supportive yung pamilya dun sa identity na pinili ng kanilang mga anak. And I happen to be not so much into the supportive side at that time. I've forgiven my parents, by the way. So, kumbaga, and I love my mother. So, kumbaga, parang ito ang isa sa mga dula na masasabi kong pinagkuhanan ko from personal experience, partly from my personal experience. Isang eksena lang ang kinuhaan ko doon sa aking personal experience. But it's more a collective experience of a group na sinalihan ko nung nagsisimula pa lang akong i-discover yung pag-open ko bilang isang gay person. Sumali ako sa isang maliit na grupo sa PETA at yung ibang mga kaibigan ng PETA. Nagsama-sama kami at nag-share kami ng aming mga experiences bilang coming out and living as gay people. Some partly open, partly closeted, etc. At lumaki itong grupong ito. At ito yung pinagbasihan ko ng material. Ang totoo niyan, hindi naman talaga akong dapat na magsulat nito kasi commission dito ng PETA at kinumission nila ang isang kasama dun sa grupo. Kanya lang hindi niya nagawa. So, it fell into my lap. And I started interviewing mga dating seminarista, mga dinadaanan ng mga taong nagtatrabaho sa business sector, paano nila hinahid kasi especially during that time, medyo hindi pa siya talaga out in the open. At nakaka-apekto ito sa career, lalo-lalo na isang corporate person bago makaakyat. Malakas pa rin yun at that time. So, yun yung collective experiences na yun ang naipasok ko doon sa dula. Nakahanap ako ng pantuhog, dahil una, type ko rin naman si Diana Ross at that time. Ewan ko kung kilala nyo pa si Diana Ross. I-google nyo na lang. Kasi alam ko may mga bata na hindi na nakakilala kay Diana Ross at yung mga kanta niya. At sa tingin ko, at that time, si Diana Ross was such a huge gay icon. Kumbaga, tatlo yan Si Diana Ross, si Barbra Streisand, at si Liza Minnelli. Yan ang halos yan tatlo. Kapunta ka sa kahit anong gay bar, lahat ng ini-impersonate ng mga tao, hindi pwedeng mawala ang isa dyan. Okay? So, si Diana Ross is a perfect, anong tawag dito? Conceit for the whole play. At nung nalaman kong siya naisulat ko kagad yung dula. Doon bumilis. Nung nakahanap ako ng pantuhog. At isinama ko na rin si Diana doon sa kwento. At ginawa ko siyang alter ego nung main character, who happens to be Andy, which is an anagram, somehow, phonetically, of Diana Andy. So, yun yung pangalan ng main character. At yun, 5 eksena sa buhay niya. Mula nung isang bata, tapos noon siya ay naging seminarista, sunod siya ay ikakasal na, sunod siya ay kasal na,
pero in love sa isang lalaki hanggang sa natagpuan at nagpakamatay at finally sa ospital. So yung limang kwento na yon, limang eksena na yon, masasabi mong hindi naman yugto kasi eksena lang talaga. Naikwento yung pagka-come out at yung pain of coming out ng isang bading na nasa isang environment na sarado sa ganung klaseng posibilidad, no, ng sexuality. At pinili ko initially yung ilang mga kanta na kakantahin ni Diana Ross para ma-enhance, no, yung kwento o yung darating o yung pagkatapos ng eksena. Ginamit ko rin yung kanta para maging comment, no, doon sa dinadaanan na or nararamdaman ng main character. And sa tulong ng rehearsal, dahil akala ko big fan na ako ni Diana Ross, ayun pala yung director ko mas big fan pa at alam niya, meron siyang buong collection ni Diana Ross, mas napili niya kung ano yung mas appropriate na kanta para doon sa play. So yun, basically, ganun yung pinagdaanan nung dula na yun. No, hindi yun kwento lang ng isa. Yung exorcism, kwento ko yun kasi in-exorcise ko ng parents ko at one time. But, yung ibang mga eksena, galing sa iba't ibang mga taong in-interview ko. So I guess, yung mismong pagkakabuo ng dula ay mula sa interviews. So, what am I trying to say here? Ibig sabihin, kahit na nararanasan ko na yon, importante pa rin marinig ko yung ibang boses ng ibang gay people kasi para mas maging mayaman at mas malalim, yung layered din, yung experience na dinaanan nitong character na to. At nang sa ganon, medyo makarelate ang mas malawak na dami ng mga manonood. At the same time, kumaangkla din ako doon sa environment na yon na very common sa knowledge ng ordinaryong tao, whether gay siya or straight. So, yun ang nabuo kong structure. Nakatulong sa akin yung mga kanta ni Diana Ross. Okay? So, basahin nyo yung dula, tapos noon magbigay lang kayo ng comments kung okay. Ang title ay Kung Paano Ko Pinatay si Diana Ross.